Hello guys, good morning. Aga naming nagising. Umating na talaga yung ano ko, oh. Pinaghirapan naming dalawa na prank. How the hard work paid off now. Hello guys, luto tayo. Nagluto ako ng parang sinigang. Lunch na namin to guys. Ang mga bata nag-online, ano pa sila, hindi pa sila natapos. Ayan, tapos lalagyan ko siya. Manok to siya guys, pero inano ko, parang sinigang ba. Ang daming talong kasi gusto ko yung talong. Gusto ko kumain ng madaming talong. So ako lang kakain ng talong na yan. So ang pampaasim ko is lemon. Kasi wala akong sinigang na mix. So ayan. Tapos may rice tayo. Ayan. Alright. Tapos lalagyan ko siya ng pechay pagkatapos. Dito naman yung kang Francis. Gawa ko kanina. Lugaw siya guys, tapos may chicken breast dyan, at saka green peas. Parang arroz caldo style. Yun yung pagkain na nagawa ko for today sa kanya. Pero, lunch lang yan siguro. Tapos, yan, lagay ko sa fridge. So, ayun. Grabe yung haggard ko eh. So, kahit ano-ano na lang yung iniimbento kong lutuin guys, para makakain kami ng gulay ba. Mahirap kasi maghanap ng mga pang ano bitaw guys. Gusto kong kumain ng lauoy. Hirap kasi maghanap ng pang lauoy dito. So ito na. Para makakain ako ng madaming gulay. Mga bata din. Mga bata hindi kumakain masyado ng talong. So ako lang ang kakain ng talong. Sa kanila yung manok at saka yung gulay na ilalagay ko dito. Yung pechay. So nakapajama pa ako. Walang ano. Kasi hindi pa ako nakalingkod kapag mata na busy. So ayun guys, anyway, have a good day, guten tag. Dito pala si Francis. Ayan, tulog na tulog guys. Diyan ko na nilagay kasi ang kwarto namin kanina, nag-open ako ng window doon, ang lamig doon. So ayan siya, tulog na tulog. Nandun si Francine. Hanapin natin si Francine. Where is Francine? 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 Ding! There's Francine. She's hiding in the door. Okay, I found you. We eat soon. You poo? Nalibang man yung bataan eh. Kain. Oh, you should be like her, Francine. Every time she see the video, she directly wave. I don't need to say anything. Huh? Good job. Can you sit down so I can put him there? Okay, I sit down. I feed Francis too. Yummy guys, sinigang na experiment na sinigang. Yeah, I'm your mommy, okay? How? Nice, yummy? Sabaw guys, kay ting lamig. Ando? Hello, he's awake too. Frank is eating too. No, it's not. You don't like sinigang, oy. Ayaw niya na sinigang. Hindi bagay niya tinikman. Tikman. Look at him here. That's more interesting, not me. That is yummy actually. It's like arroz caldo. Should I put Maggie in there? You said I should put Maggie. Unela, because she wants to have dit koan. Okay. Das ist lecker. More? Das Kondo, keine Ahnung, wie der heißt. Wait, the meat is bit. You have to mash it. Yeah. Yummy, oy. Yummy, no? And yummy? Okay, good. And? Better say yes. The two of them. Kaon na tayo. Kaon, guys. Come on. Where are you going? Francis! Francine, where are you? Ang kalat dito. Francine. Where is Francine? Where is Francine? Peekaboo! I found you. Found you. Brother, come. Brother. He's gonna play. Kalat dito eh. What are you looking?
Telephone. Yeah. What did that find, Dad? Maybe here's your coffee. Thank you. Oh, the meats are missing. Yeah, nah? That's why you should do the same with Francis to get used to that there's always a lid on your side. So I gave already this for Francine. Ay, ang kalat na naman. Hello! Hello! And that's your kid. You're not looking? Your kingdom. Your kid now. Yeah, good. Yeah. So that he can see. So that he can see. That's all that he could see. Is that it? Mountain. That's all that it can see. Hello. Luto na kusina naman. Luto tayo. Ayan. Mag-ano ko guys. Mag fried rice. Pero ito, kuha ako nito some konting cauliflower at konting broccoli para kang Francis. Lalagyan ko siya, ang aming fried rice. Lagyan ko ng, ano yan? Green peas, bacon, lagyan ko ng carrots, at lagyan ko ng egg. Piniprepare ko pa siya guys at may leftover kami na rice kahapon. Yan yung ipa-fried rice ko. Ito yung gagawin kong lunch kasi madali lang siya and then ito lang yung available. And then also gustong-gusto siya ng mga bata. So, madali nating pakainin sila. So, ayun, luto. Kakaligo ko lang ba. Tapos, blow dry lang ako ng buko. Tapos, punta kaagad ako dito sa kusina. Kalas 12 na pala, guys. May dalikyat ang kugligo. So, ayun. Luto muna tayo. Ito yung lulutuin ko, guys. Kasi, ito lang yung available na madaling luto natin. Kasi, hindi ako nakapaglabas ng meat yesterday na kagabi. So, inaano ko na kasi dapat maglabas ako ng meat paggabi para ano ba, para pagkabuntag hindi na siya lahi, para ma-prepare ko siya pang lunch. Ngayon wala akong nalabas, so ito lang yung lulutuin ko and then gusto siya ng mga bata, ang dami lang nakaiubos. So kaya lalagyan ko siya ng green peas, carrots, bacon at egg. Ito lang, yun lang
ko. Ano ko sa aking fried rice. Para at least may makain sa gulay mo. Diba pang breakfast ko, pero that's okay, oy. Ang importante, makain madami ng mga bata. So, luto muna tayo. Guys, ayan na siya. Luto na. Dami, no? Dami niya kasi sabi ko nga, gustong gusto nila to, guys. Sarap to ba pag mayroong pares na ano bulad. Yan. Yan ang ating niluto. Francene! I got you this. Wow. Yeah. Here, Francene. Can you wear this, Francene? This is better because this is not cold. Yeah. Wait. Yeah. You make a snowman, aba. Lang gloves niya, day. Butang na siyang bulsa, day. Ang gloves niya. Yeah, that is better. Nag-snow, guys, snow. Tingnan niya. First snow namin dito. Na real snow talaga. Ay! Puta, sa imong bulsa na, be. Sa imong jacket na bulsa. Ay, sa imong bulsa sa kuan ba? Hello, guys. Good morning. Aga naming nagising. Uy, kasi nag-snow. Lumabas talaga kami dito. Aga, nag-snow. Lumabas kami kasi dito sa aming lugar, guys, hindi masyadong nagsusnow. What is that? Yeah, you wanna take that? Here, don't need to. Here. Where's your hand? Where about it? Here. Oh, pala. Atan. Nag-snow pa, oh. Naglalaro sila dito ng snowman. Vate, egg. Grabe naman to. Uy, guys, pumusok na ako, guys. Pumasok na ako, kasi ang lamig doon din. Ang mga bata, gusto nilang magstay kasi ano pa daw sila naglaro-laro. Ano nyo, guys? Mayroon man tayong pa-breakfast ni Mayor. Uy. Oh, nag-prepare na ang table, oh. Mayor! Thank you sa ayuda. Ayan, oh, may kruso. Nagluto ng kruso si Mayor, guys. Ayan, oh, very snowy pa din. Din sa labas, guys, oh. Tayo sa balcony. Si Francis hindi nasama kasi ano ba yan? Hindi nasama si Francis kasi baby na baby pa. Yan, guys, oh. Labas ko kayo, ha? Sa balcony lang tayo, oh. Still snowing, baby, na? A bit. Where's the kids now? They're gone? Hello? Where's Francine na? Guys, oh. Where? Hi! Ano pa, guys, oh. First snow namin this season, guys. Hindi kasi masyadong nagsisnow dito kasi hindi kami nasa kami. Why is that again? Not snowing here always, baby? Because we are too low. Yeah, we are too low. Sabi ni Frank. That means it's too warm. Too warm. And you're in the city too. Yeah, na din sa city. Sa ibang mga If you are Bonn, then you are higher, of course. Yeah, and so there's the Winter Wonderland, is there? Almost. Tapos kasi may lockdown, hindi kami pwedeng magala-gala, guys, kaya nagantay na lang talaga kami ng snow dito. Kasi plano namin pumunta doon para si Francine mag-enjoy din. Mag-enjoy ng snow kasi last year baby pa siya noon. But then lockdown kami, bawal kaming pumunta sa
sa mga lugar na ano, na malalayo. Lalo na pag mga tourist spot bitaw guys. So ayun. So ano muna ako guys. So guys, dumating ng ating package guys sa Pilipinas. Ayan na oh. Excited na sila mag-open. Uy. Sa baa uy. Guys, oh yung 2 box guys, dumating na. So thank you Kuya Benz Balikbayan. Maasahan ka talaga pagdating sa box. Dala advertisement man pero hindi man alam ni Benz Balikbayan na binablog ko ang ano nila. Yan o, nangasamok sa dito guys oh. 2 box. Nandyan na. Ayan. Open na nila. Na-excite ako po. Are you excited to baby? To open it? Yung mama ko. Okay, baka yung ano no, hindi kaya nabasag yung glass sa microwave baby. Ayan na sila oh. Saw you. Oh guys, hindi na sila namamansin. Hindi na sila namamansin guys. Umating na talaga yung ano ko oh. Pinaghirapan naming dalawa nag-prank. Our hard work paid off now. Yeah. Taping that and so on. Oh, family first even though yeah. We have nothing to eat. Just to send money as package. Yeah. So expensive. So expensive pero importante Yeah. masaya sila. The important is they are happy. Now they don't talk to us. That's the result of it. Ha? Ipasokod na, kinsay iguan.